napatigyan ka. Naragsakan, naragsak ka din, nga di na makita, di na maagaya, ang mga wasak sa ina. Paano ba kalangang para sinasabol ka nang di ka man lang makita? Di manaw ang ipatinghak na may maisa. Anya kimong kinayaan, kandu'y kakinagura. Naumakan, naumakakanin, naapay akas ka, ka din napatigyan ka. Naragsakan, naragsak ka din, nga di